Toyota Vios 1NR. Ito, meron tayong code na nakikita dito. Yan, 1605 wrap idling. So bali si scanner may sinasabi siyang code dito, 1605 wrap idling. Ang target natin, tingnan natin dito, ignition coil mga kaboks. Kasi yung spark plug napalitan na. So meron po tayong titingnan ditong, sino mo yung ano, data. Titingnan natin yung mga cylinder kung saan ang may misfire. Ayan o. Mabasa niya pag nandun sa labas. Number 3 cylinder, ayan o, misfire. Hawakan mo. Ayan o. Kapag pumalya yung makina, sasabay dito, lalabas. Ayan o. Ayan. Pag nag-automatic off yung aircon, magiging 0 yan. Tapos pagka pumalag ulit, pag pumalag yung makina, wala pa. Yun, meron. Anong year model, boss? 17. Ayun o. Kapag pumapalag yung makina, lalabas dito, cylinder number 3. Yan o. Lalabas na naman, yan. So ang gagawin natin, ititrace natin cylinder number 3. Ignition coil ililipat natin sa number 2. Start mo yan. Okay, start. Bali, pinagpalit natin to. Aircon. Yun. Sa cylinder number 2 na. Bali, lumipat yung misfire. Okay, patay mo na. Salpak mo. Diyos. Hindi, talmog mo lang. Okay, start. Ito na mga kaboks yung bago na kinabit natin, oh, number 2. Sige nga, tingnan mo nga ngayon. Cigarette mo.
Off aircon. Off. On. Idle up. Gumagana. Boss, ito na. Bali, nakabit na natin yung coil. Niobserbahan na lang po natin. Yan, di ba pag kanina po pag nag-automatic yung AC, nagda-drop yung RPM tapos para siyang pumapalag. Ayun yan, di ba? Pagka nag-automatic, ganun pa rin siya. Tapos dito, titingnan natin. Di ba kanina po, bali number 2 may tawag dito, may 5 counts, ganun. 2 counts, 3 counts na misfire. Subukan din nating tingnan yung code pala. Yung lumalabas po kanina. Yan, wrap idling. Kailangan ma-reset din po ito. Yan po, no trouble code. Mamaya balikan po natin siya. Okay, test drive muna. Eto na mga kaboks, nagte-test drive na po tayo. Sa ngayon okay na siya, hindi na siya namamalya. Ayan o. Ang ginawa lang po natin dito, ginamitan natin ng scanner tapos merong code na nabasa, yung wrap idling P1605. Dahil nga dun sa isang coil nagmi-misfire mga kaboks. Kaya mas mainam kung paggamitan nyo din ng computer scanner para mabasa at ma-reset yung mga code kung sakaling meron man. Kasi tayo, hindi naman po tayo talagang expert pagdating sa mga troubleshooting at mga pangkalahatang problema ng makina. Pero syempre, kahit pa paano meron po tayong konting nalalaman din. At mainam na din dahil meron tayong scanner. Kaya natin nakita yung fault code kanina. At nag-focus tayo dun sa ignition coil mga kaboks. Nakita nyo naman yung naging procedure namin. Bali, pinagpalit natin yung mga coil. Dun sa scanner, lumilipat yung misfire nya. Kasi kung wala kang scanner dun, kumbaga ang gagamitin mo lang, pakiramdaman lang, nagana naman si coil. Yun nga lang, may pagkakataon lang na parang napuputol yung delivery ng kuryente. Kaya nagkakaroon ng misfire. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy ninyong pagsuporta sa ating channel. Please like and subscribe po. At paki-share na lang din po ang ating mga videos para makatulong po tayo sa iba. Thank you po. At salamat din sa may-ari ng sasakyan na ito. Toyota Vios 2017 model, 1NR engine. I-try nating ipa-test drive din sa may-ari para maikumpara niya yung pagbabago. Kasi syempre sila ang madalas gumagamit nito. Ipa-testing din natin. Wala na yung misfire nya.
Ito mga kabox, nagte-test drive na po kami. Kasama si boss, yung may-ari. Pinapakiramdaman niya kasi kanina. Parang, ano pong nararamdaman nyo kanina, boss? Ano, may yung nagja-jerk siya. Ah, Parang minsan may kadyot din siguro, may gumagano. 1 PM niya, biglang Nagpa-fluctuate. taas baba. Oo. Tapos dito sa scanner po natin, wala nang misfire. Oh. Yan. Try natin basahin kung meron pang fault code. Yun, no trouble code na. Kasi kanina boss, pagka pumapali automatic lalabas yung code eh. Yung rough idling. Oo, yan. Sa ngayon ito na. Wala na. No trouble code na. Kasi hindi na niya nararamdaman yung pagpalag ng makina. Ang selan niya, nasa sense niya yung palag ng makina. Kaya mas maigig pa rin po talaga pagka may scanner. Oo, ang ganda talaga. Ay, hindi po ba in-scan doon sa una pong Hindi nag-test? po eh. Kasi kung wala po akong scanner, kasi hindi, gaya po ng sinabi ko sa inyo, hindi naman po talaga ako expert talaga sa troubleshooting. Kung wala tayong scanner kanina, mahirap po nating ituro kung saan coil doon kasi nga gumagana siya, napuputol lang yung supply ng kuryente. Opo. Sige po, thank you po. Thank you. Okay mga kabox, okay na.